Hola mga sis! It's me again, Honey, and welcome back to my channel. So, ayun nga po, opo, medyo palusog ng palusog tayo every video. So, ngayon mga sis, we are going to try on parang adhesive na nail art, ayan, do it yourself na mga nail products, ayun. So, before that, chika muna tayo konti. As we all know, nasa quarantine tayo and wala tayong time para makapagpasalon. Kasi dito sa amin mga sis, dito sa Cavite, hindi ko alam kung anong term, kung MGCQ, GCQ, ano ba tawag doon. Pero, kailangan kami ng quarantine pass. Pag pupunta kami ng mall, lalabas kami ng bahay, kailangan pa namin ng quarantine pass. And sa isang bahay, isa lang yung binibigyan nun. And yung quarantine pass dito sa bahay is kay mama. Kasi siya yung mag-grocery. So, ako naman mga sis, wala akong karapatan. Sa ngayon, wala pa tayong karapatan na lumabas at magpa-expose. So, minsan, gusto naman talaga natin mag-pamper sa self natin. Ayun. Ayoko ng mga ka-etchosan sa body ko. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala akong earrings, wala akong necklace. Pero, gusto ko naman talaga magsuot ng mga ganun. Yun nga lang, hindi ako nasanay. And, nababother ako pag meron akong mga accessories. And kung mapapansin nyo, kada video ko, minsan lang ako na may nail polish. And ngayon, dahil hindi ako marunong maglagay ng nail polish, sabi ko, paano ko gagawin to? I want to be like, kikay-kikay naman sometimes. So, ayun, naghanap ako sa Shopee ng mga ganto. Ayan. Naghanap ako ng mga ganto. Sa Shopee mga sis, galing China yung mga items nila, di matatagalan. So, hindi naman ako nagdidire dahil galing siya sa China. Actually, marami akong ino-order ngayon na galing sa China na mga products. Pero don't worry naman mga sis, namamatay naman yung virus in 2 days ba? Di ko alam. Pero hindi naman siguro yun mabubuhay sa ship pa dito sa Philippines. Ilang araw kaya yun nasa transit, diba? Anyway, yun nga, ang dami kong dala. Anyway, yun nga, buti na lang, yung pinsan ko, meron siyang shop. Yung shop niya is flsnls.cav or cav. So, ayun. Ito, ano siya, parang collaboration, parang joint small business nila ng jowa niya. If you have time, mga sis, go visit their Instagram, follow niyo sila. So, meron silang maraming choices ng mga nails. Ayan. So, mga DIY na nails. Ito siya, bili ko dito is 100 ata to and ito 130. So, hindi naman siya ganun kamahal kasi dumating naman siya agad-agad kasi pinsan ko lang yung binilhan ko kaya dumating siya agad. Kung nasa Cavite kayo, pwede ata sila maglalamove if you want na mag-purchase ng mga ganito. Kasi kung sa Shopee kayo or sa Lazada mga sis, matatagalan talaga. Mga 2 to 3 weeks. Hindi na ako makapag-intay. Natat ako sis. Tayong time ngayon. Tatry natin siya. Gusto ko itong kulay na to. Ayan siya. Ayan. Perfect. Meron siyang design, ganun. Ito siya, meron siyang 24 pieces sa loob. It says here, natural, delicate, and comfortable. Or comfortable, diba? Ang daming nagbabash sa niyan. Yung FA sa TikTok, comfortable, tsaka comfortable. So, either way, parehas lang naman yun. As long as naiintindihan ka, diba? Babasahin ko na lang yung steps, mga sis. Kasi, hindi ako marunong mag-explain. So, yun. Kumusta naman sa pa-leaves dyan sa likod? Okay ka lang ba? Kaya pa ba? So, first step is use a nail tool to polish the nail surface and remove surface grease. So, yun. Gawin natin yan mamaya. And then next is wipe your nails with alcohol, cotton. Keep the nail clean and dry, and then select the right size of the nail, apply the glue to the back of the nail, or use the adhesive tape to attach the back of the nail. Do not drop the glue onto the skin. Okay, so saan daw i-apply yung glue? Back sa nail. Nail ko? Nail niya? Nail niya. Okay. And then attach the nail piece from the root of the nail to the front edge of the nail. Press it for about 10 seconds until it sticks. Okay. Wait for 5 to 10 minutes. Dissolve the glue and gently peel off. Ano daw? Friendship? Di ko naintindihan.
unloading method. Sa pagtanggal. Okay, so hindi ko pa naman siya ipipil, kaya huwag na natin intindihin. Okay, so ito siya, sisterettes. Ayan siya. Akala mo ito lang yung nasa loob, pero nagkakamali ka, sister. Ayan, marami siya. Ayan. Meron na pala tong glue sa loob. Ayan, meron siyang pag-glue. And then, sabi doon sa instruction, pili ka daw ng nails na magkakasya sa ano mo. So, pwede ba to? Ang laki. Ang laki naman. Marami siyang sizes kasi 24 pieces siya. So, makakapili ka talaga. Makakapili ka ng size mo. You just have to find the right one. Ganon. Problema ko sa nails ko, mga sis, masyado siyang maliit. Okay, so ayan na, sisi na-sort out ko na siya. So, ibabalik ko na siya. Yung first daw na gagawin is to file it down. So, wala ako nung pang nail file na ano talaga, yung parang sandpaper, mga sis. So, what I'm gonna do is to file it with this. Dry na siya and clean na siya. So, yung sabi doon is to put nail glue at the back. Press it. Agoy, girl. Hala, ginoo. Ayan. Finished product. Okay, rar, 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 rar. And I'm back, mga sis. So, as you can see, medyo Korean na tayo ngayon, mga sis. No? Okay lang to, sis. Ganda. Anyway, so, ito na yung final outcome. Ayan! Perfect. So, let me talk about the pros and cons of having like parang stick-on nails or DIY nails. So, let's start with the pros. Of course, mga sis, madali siyang gawin. Pwede nyo siyang gawin sa bahay nyo. Pwede mo rin siya tanggalin kung kailan mo gusto. So, follow mo lang yung instructions. Ayan, lalagay ko na lang dito kung paano siya tanggalin. So, ang ganda niya, as in. And hindi siya yung nakaka-bother na nail piece, na nail glue. Kasi flexible siya, mga sis. Tingnan nyo. Ayan. Manipis lang siya na plastic. Ayan, oh. Pag may occasion mo lang naman siya gagamitin, okay na siya, mga sis. Like, sobrang dali. Mas madali kung naka-adhesive kayo. Yung parang tape. Pero ito siya, this is meant for a little bit parang longer na use kesa dun sa adhesive. Kasi yung adhesive, mga sis, maghugas ka lang ng plato, mga sis, matatanggal siya. Lightweight siya. In fair naman, maganda siya sa nails. And maganda siya tignan, girl. So, sis, isa pang pro niya is hindi siya mahal. It's not as cheap as the ones that you see in Shopee. But, of course, kukonsider mo rin yung shipping time if sa Shopee ka bibili. But, if you're just in Cavite and you really want it so bad, like for example, merong birthday party or photo shoot or something na kailangan mo talaga, just contact them. So, I'll leave their Instagram link down below. Yung cons lang nito is siguro, hindi siya maglalast ng matagal sa akin kasi I'm the type of person na medyo magalaw yung kamay. Hindi ako maingat sa mga nails ko, sis, kasi hindi naman talaga ako nasanay na ingatan yung nails ko. So, tendency is, kung ano-ano yung gagawin ko dito sa bahay and hindi ako sanay na medyo long yung nails ko, baka masira siya agad. Another con is that kailangan mo talaga ng partner, sis, na mag-apply nito. So, pa-help ka na lang sa mga ate nyo, sa mga kapatid nyo. So, ayun na nga, mga sis. So, this is the final product. Ayan. Magpipicture ako mamaya sa thumbnail ko. And yun nga pala, mga sis, 4K subscribers na tayo. So, thank you so much. Happy 4K, mga TV ko. Thank you so much sa mga nag-subscribe. Alam nyo ba, almost 2 years na ako nag-YouTube and
yes, monetize na yung account ko and all that. Pero, medyo mabagal yung growth ng YouTube ko. Lalo na ngayon kasi nagwo-work ako. Medyo nawawalan ako ng time minsan sa pag-YouTube. Pero okay lang naman mga sis kasi I make sure naman na may upload ako every month. I try to make it thrice or 4 times a month yung uploads ko para naman hindi niyo ako makalimutan mga sis. So sa mga nag-subscribe, thank you so much. Sa mga bago pa lang dito, please mag-subscribe na kayo and i-like niyo tong video na to. And yeah, I want to thank all of you. So mag 4.4k na tayo mga sis, malapit na tayong mag 5k. Expect a giveaway on our 5k milestone. So yay! I'm so excited na magpa-giveaway. Feel ko ngayon na month, mahihit natin yung 5k. Kung hindi ngayon, sa July. Okay lang kahit mabagal yung growth ng YouTube natin. At least, hindi ko naman kayo pinapwersa na mag-subscribe, diba? Ayan, so that's it for today's video mga sis. I hope to see you again next time on my next video. Goodbye! I do this for all the naysayers and haters who made me one of the greatest. I know it kills you inside, that's why I do this for you. I do this for the kids who sit a bit outside the mix, who maybe cope through humor just to fit in for a bit, who never let the world know when depression's setting in. To all of those who know you, that impression don't exist, and it ain't counterfeit, it's just a way to counter it. I'm living things I dreamed about, I still encounter it. It ain't something that a cigarette or alcohol can fix, but all because of it I flipped it quick, went on to write some hits. This a suck.